Ngayon, familiar na tayo sa adsorption, especially sa physisorption. Noong 1995, classify ang IUPAC ng 6 physisorption isotherms. Ito ang graph ng type 1. Makikita natin na at low relative pressure, steep ang slope, ibig sabihin mabilis ang pagdami ng adsorbed molecules and mag-a-approach ito ng isang limiting value or yung horizontal line na part. Ano ba ang characteristics ng isang type 1 physisorption isotherm? Una, nag-occur ito sa microporous solids with small external surface. Pangalawa, strong adsorbent and adsorbate interaction. Pangatlo, fast micropore filling at low relative pressure, katulad ng sinabi ko kanina, and nag-a-approach ng limiting value due to micropore volume. Bakit sa micropore volume nakadepend? Kasi ang micropores ay hindi ganoon kalaki compared sa molecules. So, pagpasok ng mga molecules and pagka-adsorb nila, hindi na makakapasok ang iba pang molecules, so wala nang additional na ma-adsorb sa loob ng micropore. Nahahati ang type 1 sa dalawa, ang category A na nag-occur sa narrow micropores and category B na nag-occur sa wide micropores and narrow mesopores. Kaya mas less yung steep ng line niya bago mag-approach ng limiting value. Example ng type 1 physisorption isotherm ay sa oxygen on carbon black at negative 183 degrees Celsius. Ito naman ang graph ng type 2. Makikita natin na may inflection point or yung point B, yun yung tinatawag ding knee, and then tataas siya indefinitely. Ano ba ang characteristics ng type 2? Ito ay nag-occur sa non-porous or macroporous adsorbents. Yung inflection point, yun yung nagmamark ng end ng monolayer formation. Strong din ang adsorbate interaction dito, katulad ng strong adsorbate interaction, kaya nagkakaroon tayo ng multilayer of adsorbed molecules. Katulad na nakikita natin sa graph, ito ay nag-grow indefinitely. Isang example nito ay water vapor on carbon black at 30 degrees Celsius. Ito naman ang graph ng type 3. Makikita natin from a less steep na nagiging more steep yung slope nito habang tumataas ang relative pressure. Pero may limiting value ito at P over P naught equals 1. Ano ba ang characteristics nito? Una, nag-occur ito sa non-porous surface. Pangalawa, weak interaction ng adsorbent and adsorbate, kaya sa simula, slow ang pag-a-adsorb ng molecules. Habang dumadami ang adsorbed molecules, bumibilis na ito kasi dun sila lumalapit sa kung saan merong adsorbate molecules din, dahil nga mas malakas yung interaction nila. Yung adsorbed molecules ay nagka-cluster around favorable sites, and kaya may limiting value sa P over P naught equals 1 kasi strong ang interaction ng adsorbate molecules, kaya pag dumami na yung adsorbate molecules na magkakadikit, mas pipilian na nila na umalis or mabibreak na yung bond between the adsorbent and the adsorbate. Isang example nito ang bromine on silica gel at 20 degrees Celsius. Ito naman ang graphs ng type 4 physisorption isotherms. Makikita natin na sa A, ito ay may loop or hysteresis loop, then mag-plateau or magiging horizontal line sa taas. Sa B naman, reversible siya pero same sa type A, magiging horizontal line din or plateau sa taas. Ano ba ang characteristics nito? Una, ito ay nag-occur sa mesopores. Finite multilayer formation, hindi katulad nung sa type 2 kanina na infinitely nag-increase ang multilayer dahil sa nag-occur ito sa mesopores. Pero same lang siya ng type 2 kanina. Ang dagdag dito, after ng multilayer formation, magkakaroon ka ng pore condensation o yung mga adsorbed molecules mo sa loob, habang tumataas yung pressure, magiging liquid-like na sila. Ang pagkakaiba ng type A at type B ng type 4 ay yung A ay may hysteresis pag yung diameter ay more than the critical width, and then yung B naman ay yung reversible. Ang example nito ay water vapor on activated carbon at 30 degrees Celsius. Ganito naman ang itsura ng type 5 physisorption isotherms. Makikita natin na similar lang siya sa type 3 pero may hysteresis loop din. Ang characteristics nito ay similar lang din sa type 3, katulad ng weak interaction of adsorbent and adsorbate, pero ang pagkakaiba nito ay nag-occur ito sa porous surface instead of non-porous. At low relative pressure, type 3 na path lang ang sinusundan niya,
Pero at high relative pressure, yung mga molecules na naka-cluster around the pores ay magpapasok sa pores or yung tinatawag na pore filling. Since nag-occur pa rin ito sa porous material, more on mesopores and micropores, merong limitation yung makakapasok na adsorbed molecules. Kaya meron pa rin tayong limiting value. Isang example ng type 5 ay water vapor on activated carbon at 100 degrees Celsius. Ganito naman ang itsura ng type 6 Physisorption isotherm. Makikita natin na para itong hagdan kasi ang nare-represent nito ay yung layer by layer adsorption. Ito yung pinaka-recent na discover at nag-occur ito sa highly uniform non-porous surface. Yung pagbabago ng inflection point, yun yung pagmamark ng pagkaka-complete ng isang layer. So, yung unang pagbabago ng inflection point, yun yung nakompleto yung first layer, then second layer, ganun. Yung steepness ay nagde-depend sa system mismo, yung interaction ng molecules, and sa temperature din. Ang example naman nito ay argon or krypton on graphitized carbon black at very low temperatures.